Mga dalangin namin, alam kong nariyan ka, nakikinig ka, o Panginoon, Panginoon. Kami ay narito, mga anak mo, alam kong dinidinig mo. Mga dalangin namin, laging nariyan ka, nakikinig ka, o Panginoon, Panginoon. Pagpindapatin, linisin, patawarin kami sa kasalanan namin, baguhin, hipuin ang mga puso namin upang sambahin ang ngalan mo. Pagpindapatin, linisin, patawarin kami sa kasalanan namin, baguhin, hipuin ang mga puso namin upang sambahin ang ngalan mo. Baguhin, hipuin ang mga puso namin upang sambahin ang mga puso namin ang mga puso namin upang sambahin ang ngalan mo. Bilag ti kararag, ti bilag ken panakabalin ti kararag. Iso ti paset ti Dios nga agaramid kada kayo, aniyaman ti kasapulan yo. Bilag ti kararag. Glory to God. Purihin po ang ating Panginoon. Naimbag nga rabii kadayo kayo amin. Madaydayaw ti Apo Diyos. Napakabuti ng Panginoon sapagkat muli tayo ay magsasama-sama sa segment na ito, ang Prayer Power Ilocano. Glory to God. Para po ito sa ating mga kababayan na mga Ilocano.
purihin ang ating Panginoon. At welcome po sa programang ito, ang Prayer Power. At nawa ang gabing ito ay punong-puno ng pagpapalakas at pagpapatibay na inilaan ng Diyos para sa atin. Ang programa pong Prayer Power ay hatid sa inyo ng Pentecostal Missionary Church of Christ, Fourth Watch. Dito lang po yan sa himpilan ng katotohanan, ang DWET 1179 kHz, ang Life Radio. Your life, your radio. Ito po ang pinakamalakas na radio AM station sa buong Northern Luzon. Kaya po tayo ngayon ay napapakinggan sa buong Region 2, ang Cagayan Valley Region at Cordillera Administrative Region. Gayon din sa ating mga karatig lalawigan, ating mga dyan po sa dako ng Nueva Ecija. Tayo po ay napapakinggan dyan sa San Jose, sa Rizal, sa Pantabangan, sa Castañeda, at gayon din sa dako po ng Maria o Aurora Province, sa Baler, sa Maria, sa Dipacolao, sa Kasiguran, maging sa Dinapigi. Glory to God. At ang buong Region 2 na ang sinasakop ay Nueva Vizcaya, Quirino, Cagayan, and Isabela. At dyan din po sa ating mga sa tuktok ng Pilipinas, dyan po sa dako ng Calayan Island at sa Basco, Batanes. Meron po tayong local church dyan sa Batanes. Kaya din sa Southern Tagalog, naabot po ang ating tinig through radio transistor dyan sa dako ng Camarines Norte. Kay Nanay Ellen Perpetua, isang magandang gabi po sa inyo. At tayo rin po ay hindi lang napapakinggan sa radyo, maging sa buong mundo. Dahil po tayo ay live sa ating Facebook at sa ating YouTube. I-search nyo lang po sa ating mga Facebook ang Life Radio 1179 kHz AM. At sa YouTube ang Life Radio Northern Luzon. Kaya kung kayo po may mga prayer requests at mga greetings or answered prayer, dyan nyo po i-text sa amin o i-chat sa may comment section. Glory to God. Ako po makasama nyo sa buong isang oras ng pagsasampabuhid ng programang ito, Brother Michael Palaganas. Atin munang pakinggan ang mga segment na pagbubulay-bulay, kasunod ang Words from Goodman of the House at Words of Power. Glory to God. Panakabiris, dagiti sasao ti Dios, manakabalin, putpudno, puro, ken sibibiyag, panakabiris. Iti libro dagiti Salmo, Kapitulo 1, versikulo 1, aging ganat 6. Nagasat ti tao adi mangipangag iti pamagbaga dagiti managdadakes. Di na tuladen ti arami dagiti managbasol. Ken ti makikadwa kadagiti mangrabrabak iti Diyos. Pagragsakan na kitdi ti linteg ni Yahweh, aldaw rabii abasbasain, ken ututuben na. Mayarig iti kayo anaimula iti igid ti waig. Nalangto latta dagiti bulong na. Ken agbunga iti tiyempo na, agbalaygi iti amin nga aramiden na, saan nakasta dagiti managdadakes, kasdala taep a maitayab no agangin, ukumento nga rod ida iti Diyos, ket mailaksid danto iti gimong dagiti nalinteg. Tarabayin ni Yahweh dagiti nalinteg, salakniban na ida, ngem dagiti managdadakes, agturongda iti pakadadailanda. Words from the good man of the house. It's by works that we can glorify God.
pananampalataya sa Diyos ay naipapahayag sa pamamagitan ng bautismo na siyang paghuhugas ng kasalanan. Words of Power by Bishop Art Ferion. Prayer Power. Muli po nagbabalik ang programang ito, ang Prayer Power, Ilocano Edition. Glory to God. Kung kayo po may mga katanungan, prayer requests, o di kayo nangangailangan ng counseling or free home Bible study, ang ating po mga manggagawat, mga pastor, ay handa kayong puntahan sa inyong mga bahay, sa inyong mga tahanan, o kung saan man po kayong lugar naroroon, upang maisaysay ang kabutihan ng Diyos, ang kanyang kadakilaan, ang kanyang di masayod na pag-ibig sa atin, lalo na ang pagliligtas ng ating mga kaluluwa. Kaya po, huwag kayong mahiya sa aming tumawag at mag-text upang sa ganon ay matanggap natin ang nais ng Panginoon sa ating buhay. Walang iba kundi ang pinakamahalaga, iyang maligtas ang ating kaluluwa at magkaroon tayo ng buhay na walang hanggan. Ang pag-iingat ng Diyos ay sagana. Glory to God. At sa atin po mga kababayan din at kapatid, dyan po sa Dako ng Ilocos, isang mapagpalang gabi po sa inyo na tayo po ay napapanood through Facebook Live, dyan sa Dako ng Batak, sa Candon, maging sa Vigan, dyan sa kahit sa Pagudpud po, meron tayong local church dyan. Gayon din sa Lawag, sa Santa Maria, isang mapagpalang gabi po sa inyo. Glory to God. Ito po ang aming mga hotlines kung nais po ng mga prayer requests or free home Bible study or counseling. Ito po ay para sa Smart, Talk and Text and Sun Cellular subscribers 0918-389-4144. Para po sa Globe and Touch Mobile subscribers 0917-327-1962. Ulitin ko po 0917-327-1962. Sa mga pagkakataong ito, atin muna pakinggan ang mahalagang paalala. Panalangin. Ito ay linya ng komunikasyon sa ating pakikipag-usap at pakikipag-ugnay sa Diyos. Sa bawat pagbigkas, may pasasalamat, may pagsisisi, may hapis, pagluha, at higit sa lahat, pananampalatayang ang Diyos ay hindi lang nakikinig, kundi higit sa lahat ay tumutugon. Samahan kami sa pananalangin sa programang Prayer Power, araw-araw, alas 5 hanggang alas 6 ng umaga at alas 7 hanggang alas 8 ng gabi, dito lamang sa Life Radio. Your life, your radio. Sa aming mga kaibigan na nagnanais makadalo sa mga gawain ng Pentecostal Missionary Church of Christ Fourth Watch, narito po ang aming mga church addresses. Cagayan Valley, Gonzaga, Cagayan. Barangay Smart, Gonzaga, Cagayan Valley. Rizal, Cagayan. Barangay Dungan, Rizal, Cagayan. Igig, Cagayan. Barangay Ahat, Igig, Cagayan. Apari, Cagayan. Zone 1, Barangay Toran, Apari, Cagayan. Alakapan, Cagayan. Zone 5, Barangay Maluyo, Alakapan, Cagayan. Bagao, Cagayan. Zone 4, Tungel, Bagao, Cagayan. Lalok, Cagayan. Zone 7, Barangay Magapit, Lalok, Cagayan. Tuguegarao, Cagayan. Number 31, Bagay Road, San Gabriel, Tuguegarao City.
Alcala, Cagayan, Barangay Baybayog, Zone 2, Alcala, Cagayan. Pamplona, Cagayan, Barangay Biduan, Pamplona, Cagayan. Gataran, Cagayan, Barangay Dumun, Gataran, Cagayan. Basco, Batanes, Barangay San Joaquin, Basco, Batanes. Ako po si Brother Roylan Gerardo, taga Mandela. Ako po ay laging nakikinig sa istasyon ng Live Radio. Pag ako'y nakikinig, gumagaan aking pakiramdam. Ang aming paboritong programa po ay Oras ng Katotohanan, yung mga patotoo, aklat ng buhay. Paborito ko po yan. Taon ko na pong pinakikinggan yan. Sa Prayer Power po, napakaganda rin. Pag pinagdarasal ka, tumasabay din kami. Doon mo mararamdaman ang presensya ng Diyos. Ako po ay nagpapasalamat sa Live Radio. Napakaganda po. Ang layunin nito patungkol sa ating kaligtasan. Inaanyayahan ko po kayo na pakinggan nyo rin po para inyo pong masumpungan din ang katotohanan. Ang katotohanan kung saan dito lamang po sa istasyon na ito, pwede na po nating masumpungan ang ating kaligtasan dahil sa mga salita ng Diyos na kanilang sineshare araw-araw. Ako po si Joseph ng Cabarugis, Quirino. Ako din ay nagtuturo bilang pastor sa isang lokal. Nagkaroon ng katanungan sa isipan ko kasi yung turo na pinag-aaralan namin, wala naman sa amin. Yung halimbawa yung 5 administration, tinatanong ko yan, bakit namin tinuturo nila sa amin pero wala naman sa amin yun. Kaya ang ginawa ko, pinaghahambing ko yung turo ng pananampalataya na pinanggalingan ko sa Fort Watts, maliwanag naman. Kasi laging yung napapakinggan ko sa Live Radio, laging pumapasok sa isip ko yung sabi ni Apostol na sinugo ka ba? Ganon. Ganon laging pumapasok sa isip ko. Siyempre sa turo sa amin, sabihin ko oo. Pero paano? Ganon, laging pumapasok yan sa isip ko. Hindi ako papanatag sa pananampalataya ko. Laging nandyan yung katanungan sa akin. Tumawag ako dito sa Live Radio. Pinaunawa sa akin, nag-Bible study kami, pinaunawa sa akin. Sa oras pa rin na yun, sige, botes muna tayo. Nagpapasalamat po ako at masayang masaya kasi nasumpungan ko na sa pamagitan ng Live Radio. Panatag na ako sa aking buhay sa paglilingkod kasi nung hindi po ko pa nasumpungan itong nung hindi ako nakapakinig sa Live Radio, talagang kahit naglilingkod ako, nandyan pa rin ang katanungan, hindi pa napalaya sa katanungan. Pero nang nakapakinig ako sa Live Radio, panatag na, wala nang problema. Talagang nasagot na lahat sa biyaya ng Diyos. Prayer Power. Purihin po ang ating Panginoon. Salamat sapagkat sa mga turo at aral na dala ng kanyang sinugo, tayo ay nagkakaroon ng liwanag, nagkakaroon ng kaligtasan. Kaya salamat, may Live Radio na kung saan maraming mga tao na aabot upang magkaroon ng kaginawa ng ating buhay sapagkat tayo ay nagkakaroon ng kaligtasan. Salamat sa mga salita ng Diyos. At bago po natin mapakinggan ang salita ng Diyos, ay atin pong batiin ang ating mga Facebook Live viewers, kay Sister Luciana Movera, kay Brother Anthony Perolino, kay V.I. Pagarigan, kay Brother Mike Del Rosario, kay Brother Benji Alasco, kay Sister Sarah Lee Canta, dito po yan sa Calao East, kay Sister Senaida Gama, Brother Leonardo Calibuso, kay Sister Nena Pudukay, kay Juan Carlo Rodil, glory to God, dyan po sa dako ng Las Piñas City, kay Lian Dalvo, kay Elder Sheila Buguis from Polomolok, South Cotabato, kay Sister Elma Perez, kay Sister Belia Gumarang from Vietnam,
kay Sister Bernadette Molina, kay Brother Goodsing Nitsuga, diyan po sa dako ng Ramon, kay Sister Leia Hill, kay Sister Jenry sa dako po ng Vietnam, kay Sister Teresa Cheng from Taiwan, kay Elder Els Galima from Hong Kong, maging kay Sister Maria Sikino from Tokyo, Japan, at kay Bishop Reynald Solayaw sa dako po ng Baguio. Glory to God. Sa mga salita ng Diyos na mayag na walang daya at pawang katotohanan, ito po ay hatid sa atin ng minamahal na Pastor William Pagarigan. Siya po ang ating head pastor sa dako ng Candon Lokal sa Ilocos Sur. Glory to God. Isang mapagpalang gabi po. Dayaw ti Apo Dios. Kumablaw ni may isa na masaya ka na iwan nakatay amin at nagiging kamasa nakalagay ay ayaw dunia kay kaya at yan ang nagiging patay dayaw ti Apo Dios. Kumablaw kami ni may isa na masaya ka na iwan nakatay amin at nagiging kamasa nakalagay ay ayaw dunia kay kaya at yan ang nagiging Apo kaya rataan daw ngani kanatay ti bundaway tapno da tayo ket makaasideg kinkwana may pakaamu tayo dagiti kalikaguman ken kasapsapulan tayo babaen iti panagkararan sakbay ngayon tayo italeg kinkwana dagiti tawdawat tayo en tayo nga umuna denggen iti sarita ti Apo dagiti sarita na ket mampatibken kan mangtad ti kiret iti pamati tayo kani Apo. Italag ti kengkuana, daytoy nga panagkararag tayo, itatanga kanito. Hallelujah! Apo Diyos nga manangaasi kan manakabalin iti amin, agyaman kami, tandaan kami iti kundaway nga masidikin ka, babaen iti maysa nga panagkararag. Dawatin mi Apo iti panakabalin iti nasantuan Espiritu nga dayti kuma iti mangtarigagay kada kami ket tulungan iti tunggal maysa nga dengdengen anyaman Apo iti kalikaguman da sika kuma iti mangipaay iti anyaman nakasapsapulan ti tunggal maysa kada kami agyaman kami Apo bendisyonam dagiti saitam tinaga ni Kristo Jesus nga pumi. Amen. Akas kunat isarita ni Apo, isulat ni Apostol Pablo, iti Pilipos 4:6. Di kay madanagan, ti ore anyaman, no dikit kadagiti iso amin, may pakaamu kuma, dagiti daw-dawat yu iti Diyos. Gapo iti kararag ket araraw, agraman, panagyaman. Ket itital na ti Diyos, daygan na, iti amin na panakaawat, aywanan nanto dagiti puspuso yo, ken dagiti panunot yo, ken Kristo Jesus. Daytoy kakabsat, iti kinuna ni Apo iti kadakwada. Ken kastamot itatang ang panawan tayo, da tayo nga tattao, nagbibiyang diti sa ngalubungan. Mabalin nga addaan tayo iti makungkuna nga pagdanagan. Ado dagiti panubok iti biyag. Dagiti saksakiten iti sagsagabaan tayo. Kaya naduma-duma nga kasapsapulan sa langay ti taraon nga may papan iti kasapulan iti bagi tayo. Nga mangiturong maminsan kada tayo nga agdanan. Gamiti ko na ni Apo tayo. Di kay madalagan ti urean niya, no dikit kadagiti iso amin, may pakaamu kuma dagiti dawat yu iti Diyos. Gapo iti kararag ken araw, agraman ti panagyaman. Iti kakabsat, iti panakabalin, iti panagkararag, iti nasged nga panagkararag kini Apo. Iti umuna, kunana, nga dagiti dawat tayo, ket may pakaamutay kini Apo. Kasano nga may pakaamutay kini Apo, dagiti dawat tayo, kani Kristo Jesus nga Apo tayo, may pakaamutayo,
babaen iti panagkararan, no umasidag tayo kinkwana. Akas iti kuna nakakabsat, iti sarita na, iti Mateo, surat ni Apostol Mateo, Kapitulo 11, versikulo 28, hingga 29. Umay kayo kanya, ta kayo amin nga rigat ng madagdag sanan, tapaginan kayto. Alain nyo ti sangul ko kada kayo, kat agsusuro kay kanya, ta siyak na imaak, ken napakumbabak iti panagpuspuso. Ket makasarap kayto iti inana, amay paay kadagiti kararwayo, tati sangul ko nalaka, ken nalan-an iti awit ko. Makaasideg tayo kani ako, babaan iti panagkararan, iti pamati tayo, ken kastamet, iti pananawis ni Apo, umasidig tayo kinkwana, akas iti kuna ti sarita na, nga umay kayo kanya, na kayo amin, nga grigrigan kang madagdag sanan, tapaginanaan kayo. Madaydayaw ti Apo Dios, tani Apo tayo kakabsat, kat aguluray kada tayo. Anyaman, iti pakadagsanan tayo, pakadanagan tayo, iti kuna ni Apo, ipakaamu tayo kinkwana, iti aming abanan, tani Apo Diyos kakabsat, kat alwadan na tayo. Madaydayaw ti Apo Diyos, iti kasapulan tayo, akas kuna na sarita ni Apo, nga sa Allah nga ipagpatid ni Apo tayo, dagiti may papan, iti kasapulan iti bagi tayo, no dikit kastamet nang nangruna, iti kasapulan, kakabsat, iti kararwa tayo. Akas iti kararag ni Apostol Juan, iti surat na, iti may katlo, na surat na ni Apostol Juan, Kapitulo 1, versikulo 2. Ay ayatek, siyak dawatik, iti Diyos, arumang ay ka, kadagiti suamin abambalan, kat adda kuma, salun at mo, akasmet iti rarang ay iti kararwag. Isuman ang Apo gayan, saan nala ang ipagpatid. Dagiti, may papan, iti bagi tayo, iti kasapulan iti bagi tayo, nga maminsan, daytoy ket, mangiturong kanya tayo, nga agdanan, madagsinan tayo. No dikit di, ni Apo tayo patpatig na, sa alaan nga iti bagi, no dikit di, iti kararwa tayo. Isu nga, iti umuna nga kabsat, nga palakabalin iti nasgid nga panagkararag kini Apo, dagiti daw-dawat tayo, may pakaamu tayo, kinkwana. Kat ni Apo tayo, at dati pan nakabalin na, nga ipaay ti anyaman nga kalikaguman na, kalikaguman titunggal may sakada tayo. Taas kas intari ni Apo, nga saan na tayo nga baybayan, saan na tayo nga liplipatan. May kadwa, akas kunan na ni iti surat iti Hebreo, iti 4, Kapitulo 4, versikulo 16. Umadanitay nga rod, asis na talgad, iti trono iti parabor. Awatan tayo ti asi, ken makasarak tayo iti parabor, at tumulong kada tayo, iti aldaw, iti panakasakol. Iti nasgad, ang panagkararag kakabsat, iti kunanat tuikat, may nga panagtalgad, kini Apo tayo. Panagtalag. Italag tayo, kinkwana. Iti anyaman nga kalikaguman tayo. Tani Apo, mangpatpatag kada tayo. Ipatpatag na tayo ni Apo. Ayatan na tayo ni Apo. Akas ko na natoy kakabsat. No masidig tayo kinkwana. Agtalag tayo kinkwana. Iti ko na natoy. Kat makasarak tayo ito. Iti asi. Kat parabor ni Apo tayo. Iti asi. Kat parabor ni Apo tayo. Kakabsat. Kat ipapaay na. Kalitunggal nga umas asideg kinkwana. Iti tao, numaas yan iti tao.
Niapo tayo, kat manangaasi a Diyos kada tayo. Saan laeng, akas ko natin at tay, nga ipaay na, iti kasapulan, iti raon, iti bagi. Nudikit di, iti kuna nakakabsat, babaan iti asi ni Apo tayo. Ang kaskunan at ito, Efeso, Kapitulo 2, iti versikulo 4. Ngam iti Diyos, idinto alabak ng iti kaasi. Kapo iti dakkel nga ayat na, nga panagayat na kada tayo. Ure pa'y natay tayon, iti kapo kadagiti basbasol tayo. Pinagbiag na tayo, anay ranod ken Kristo, gapo iti parabor na isalakan kayo. Akas ko na ni Apo tayo, nga dagita tao, nga manglamnama iti asi ni Apo, ket nagasat da. Tani Apon to, kakabsat, iti mangpatibker kadakwada. Akas ko na ni Apo tayo, nga iti asi na, ket saan laeng, nga ipakita na babaan iti panangi paay na, iti kasapulan tayo, iti pisikal, wano iti bagi, no dikit kastamet, iti kunana, iti sarita na, iti surat ni Apostol Pablo, iti Efeso, Kapitulo 2, versikulo 4. Ngim iti Diyos, idinto, anabak lang iti kaasi, gapo iti dakkel nga ayat na, at pinagayat na kada tayo. Ure pa'y natay tayon, iti kapo kadag iti basbasol tayo, pinagbiag na tayo, anay ranod ken Kristo, gapo iti parabor na isalakan kayo. Magaydayaw iti Apo, pagayatan gayam ni Apo kakabsat, nga datayo matattao at may salakan. Daytoy iti kangrunaan, nga pinakipalakay pakita ti Diyos, iti panakaasi na kada tayo matattao. Ket babaan iti asi na, iti kunanat toy, ni Apo ket nabaknang iti kaasi, gapo iti dakkel nga panagayat na, at pinagayat na kada tayo. So nga ni Apo tayo, sa alaeng a Diyos nga manangaasi, no dikit di, ni Apo tayo ket managayat kada tayo. Nganyaman iti kasasaad tayo kakabsat, anyaman iti kalikaguman ken kasapsapulan tayo. Ni Apo ket managayat ken manangaasi kada tayo. Akas kunan at to'y nabaknang iti kaasi ni Apo tayo. Nga kayat na kakabsat nga datayo ket maisalakan. Saan laeng? Kasi tatanga panahon tayo, napigad tatanga panahon tayo. Iti panahon tayo kakabsat ket naripot, na duma-duma, iti mapagpadasan iti tao. Iti sulisog, kasapsakulan, iti naldaw-aldaw, iti panagbiag tayo. Saksakiten, ngam ni Apo tayo kakabsat. Akas kunan iti sarita na, ket manangaasi kada tayo. Babaan iti panagkararag, panagtalag tayo kingkuana. Umasidig tayo kingkuana. Ni Apo kakabsat. Ket manangaasi kadagiti manglamnama. Iti tulong ni Apo tayo. Akas kunana ti sarita na ti Hebreo 4:16. Makasapol tayo ito. Iti askas kunana to'y sarita na iti Hebreo 4:16. Iti kunan to'y makasarak tayo ti parabol at tumulong kada tayo iti aldaw iti panakasapol. Amo tayo, tatay matattao, ado ti pakasapsapulan tayo. Ado ti kasapulan tayo. Tada tayo kakabsat ket agbibiyag iti sangalubungan nga saan na perpekto. Dinaldaw-aldaw, ado, iti kasapsapulan tayo, ngam babaan, iti nasged nga panagkararag. Iti kuna nakakabsat, babaan iti panagkararag tayo, iti parabor, ken tulong ni Apo tayo, kakabsat, ket masarakan tayo. Masapulay, makasapul tayo,
iti punanan to'y iti asi kan parabor ni Apo. Mataydayaw iti Apo Dios. Iso nga iti aramidon tayo kakabsat, umasidig tayo, italag tayo kingkwana. Iti anyaman nga kalikaguman, kan anyaman nga kasapsapulan tayo, tani Apo tayo, alwada na tayo, agkararan tayo. Apo Diyos, nga malangaasi, kan malakabalin iti amin, agyaman kami Apo, tandaan kami iti Ama, a Diyos, nagalalwat kada kami, babaan ken Kristo Jesus nga Apo mi, imbagang nga ipakamumi, iti anyaman nga kalikaguman ken kasapsapulan mi, tasika ket agalwad to kada kami. Ken kastamit Apo, nga da kami ket umasidig ken ka, babaan iti tarigagay iti nasantuan nga Espiritu, itinaga ni Kristo Jesus nga Apo mi, dawaten mi Apo. Ngayon na kami, iti dakila pamati ken ka, tababaan iti pamati, dahito iso iti nakayayo iti imatang mo, iti amin nga kalikaguman mi, babaan iti pamati, may paay mundo. Agyaman kami Apo Diyos, kasaalaan, nga ipatpatig mo, iti kasapulan iti bagi, iti kasapulan iti pagbagimi, iti taraon, nga may pa iti bagimi, no dikit di Apo, ipatpatig mo, launay, nang nangruna iti kararuami. Agyaman kami Apo Diyos, dayawan da ka. Hallelujah! Madaydayaw ka Apo, agyaman kami ken ka, dayto iti panagyaman ken kararagmi, itinaga ni Kristo Jesus nga Apo mi. Amen. Sa napakagandang mensahe na inyong ibinahagi sa amin sa gabing ito. Ang Diyos ay mabuti, tayo ay Kanyang pinapalakas at pinagtitibay. Kaya anuman ang dumating sa ating mga pagsubok, huwag tayong manghihina. Bagkus tayo ay manampalataya na may tutulong sa atin, walang iba kundi ang ating Panginoon. Ang ating Panginoon na pinaglilingkuran ay buhay at makapangyarihan sa lahat. Glory to God. Bago po sa ating mga pananalangin, ay papuring awit po ang ating papakinggan. Kinaim
Prayer Power. Purihin po ang ating Panginoon at salamat sa Diyos sapagkat tayo ay pinapalakas maging sa ating mga naririnig na awit. Glory to God. Purihin ang ating Panginoon. Ngayon po ay tayo ay dadako na sa ating mga pananalangin. Glory to God. Hallelujah. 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 Ama naming Diyos, banal at makapangyarihan sa lahat. Sa gabi pong ito, kami ay nagpapasalamat sapagkat sa buong araw na aming buhay ay iniingatan mo kami. Lagi kang nariyan. Ang iyong mga pangako isagana. Na dumarating man sa amin ang mga pagsubok, ay hindi mo kami pinababayaan. Ang dalangin po namin sa gabing ito, linisin mo po kami. Patawarin mo kami sa aming mga pagkakasala. At kami ay lubos na nananalig na anuman ang aming mga ipapanalangin. Ikaw po ang Diyos na magbibigay ng katugunan. Tulungan mo po, Panginoon, Sister Belia Gumarang sa Vietnam. Ang kanyang unspoken prayer request. Ikaw ang nakakatalos at nakakaalam. At salamat. Ikaw ang tutugon. Pagpalain mo po, Sister Marivic Medina, kay Elder Edge Galima sa Hong Kong, kay Sister Sylvia Verdadero. Lingapin mo po, Panginoon, ang kanilang mga pagtatalaga, ang mga nagsasacrifice, ang mga elders. Bibigyan mo ng kalakasan. Hahawiin mo, Panginoon, ang mga pag-aalinlangan, lalo na ang virus, sasawayin mo. In the name of Jesus. Tulungan mo, Panginoon, maging Sister Jezebel Bosque. Lingapin mo po siya kay Sister Jocelyn Marcos. Tulungan mo po ang kanyang 3 anak na si Carol, Marie, Pabugnaw. Sila po ay may sakit. Wala kaming ibang lalapitan kundi ikaw lamang. At kami ay nananampalataya na sa iyong pangalan, sila'y kaya mong pagalingin. Hallelujah! Hallelujah! Pagpalain mo po, Sister Jenry sa dako ng Vietnam. Gayon din kay Sister Senaida Gama. Tulungan mo po sila. Kay Sister Bernadette Molina, kay June Len, kay Sister Jen Tesorero at Brother Nelson Tesorero. Lagi mo silang bigyan ng kalakasan nagmumula sa iyo. Hallelujah! Ang pangangasiwa ni Pastor William Pagarigan sa dako ng Candon, Ilocos Sur. Lagi mo siyang ipagtatagumpay, iingatan, ilalayo sa lahat ng gawa ng masama. Sa kanyang mga paghayo, sa kanyang mga pangaral, ay marami pang mga tao, mga kaluluwang maliligtas. Oh, hallelujah! Salamat po kasama ng kanyang katuwang kay Pastor B.I. Pagarigan. Ililigtas mo sila sa lahat ng gawa ng masama, lalo na sa virus. Ingatan mo ang kanyang buong pamilya. Salamat po, Panginoon. Gayon din, tulungan mo po maging si Pastor Vicky at Pastor Sunny Habil sa dako ng Kawayan Lokal. Ikaw po ang laging magbigay ng kalakasan. Sasawayin mo, Panginoon, ang mga sakit. Ingatan mo po ang kanyang buong pamilya at lagi mong bibigyan ng katatagan sa kanilang paglilingkod. Lilingapin mo, Panginoon. Kay Pastor Liberty Sarmiento sa dako ng Cordon, Isabela, higit mo siyang palalaguin.
at nananampalataya kami na sa kanyang mga pangaral, maraming maaakay na kaluluwa. Hallelujah! Pagpalain mo po si Nanay Simang at kay Tatay Andres Canta. Lagi mong bigyan ng panibagong lakas. Tulungan mo po si Elder Sheila Bugwis sa dako ng South Cotabato. Ang kanyang pagnanasa na palaguin ang kanyang nasasakupan. Pagsama sa RRB, gawing lokal ang kanilang mga ginagawa doon, Panginoon, na pioneering. Hallelujah! Salamat po at palalakasin mo siya lang lagi. Tulungan mo po si Brother Henner Soliven, kay Brother Mike Del Rosario, kay Ernaline Zonyo, maging kay Sister Rosa Castro, sa amin pong kamanggagawa. Lagi mo silang lilingapin. Lagi mong ipagtatagumpay ang kanilang buhay, ang kanilang paglilingkod. Ilalayo mo po sila sa lahat ng gawa ng masama. Maging kay Sister Lynn Talbo. Hallelujah! Kay Brother Leonardo Calibuso. Tulungan mo rin po si Jessel Balingsat sa dako ng Tandon, Ilocos Sur. Salamat po, Panginoon, sa mga salita na nahayag na ito ay nagpapalakas, nagpapatibay ng aming mga pananampalataya. Salamat po. Lagi mo silang gabayan. Ano man ang kanilang mga kahilingan, kami po'y umaasa na ang pangako mo, tutugunin mo. Kung kami tatawag sa iyo, ikaw ang sasagot sa amin. Hallelujah! Kay Christina Tarnate, pagpalain mo po. Kay Sister Nena Pudukay, tulungan mo po maging kay Noemi Haniling na may tumor sa ulo. O, tunawin mo ang tumor, alisin mo. Maghimala ka sa kanya. Kay Lorna Bandal na may maoperahan siya. Kay Agnes Ruiz na may cancer. Panginoon, kami po ay nagsusumamo sa iyo na kung ikaw ay gumawang makapangyarihan noon, bumubuhay ng patay. Nananampalataya kami na ito'y hindi nagbabago, na ang kapangyarihan mo ngayon ay lagi naming nararanasan. Kaya kahit ito ay cancer, nawari bagang walang lunas, ang mga virus na kumakalat, lahat ng ito ay kaya mong pagalingin, kaya mong alisin sa aming pangatawan. In the name of Jesus, sa pangalan ni Jesus, na ipinapangaral ng aming buhay na Apostol Arsenio Tanferiol, Panginoon, ang kanilang cancer ay pinagaling mo na. Hallelujah! Tulungan mo po si Lucia Peñarubia. Lagi mong gagawing normal ang kanyang blood pressure. Hallelujah! Kay Elder Edge Galima sa Hong Kong, gabayan mo po ang kanyang pagtatrabaho doon. Gayon din kay Grasandra Manganawe. Hallelujah! Lilingapin mo, Panginoon. Ano man ang mga pagsubok, ikaw po ang magbibigay ng katatagan. Salamat at may pangako ka sa amin. In the name of Jesus. Kay Christine Montesor, sasawayin mo ang lahat ng gawa ng masama. Tulungan mo rin po kay Nanay Flor Andres. Lagi mo siyang palalakasin. Ang kanyang mga iniinom na gamot ay kasangkapanin mo. At ang kanyang mga anak, Panginoon, ay laging maramdaman niya ang pagmamahal. Hallelujah! Hallelujah! Tulungan mo rin po maging kay Sister Jocelyn Marcos ng Igig, Cagayan. Pagpalain mo po kay Elder Marines Darapisa. Lagi mo silang bibigyan ng pagpapalakas upang higit na maisulong katuwang ang mga manggagawa sa pagpapalago ng mga lokal na iglesia. Hallelujah! Salamat po. Gayon din kay Sister Liberty
Galaites, tulungan mo po siya. Tulungan mo rin po kay Pastor Mel Lim. Hallelujah. Na lagi mong ipagtagumpay ang kanyang ministeryo sa dako ng Marikina. Lilingapin mo po ang kanyang mga paggawa. Sasawayin mo ang mga virus, ang mga sakit. Hallelujah. Salamat po. Gayun din, ilalapit po namin sa iyo ang pamilya ni Brothers John Timothy sa dako ng Valenzuela, ang Soriano, Medjabilio at Roque. Lagi mong paglalaanan ng pagtatagumpay sa kanilang mga paglilingkod, katuwang mga manggagawa. Salamat po. At ang kanilang mga buhay ay pinapagamit nila sa iyo, Panginoon. Pagpalain mo po sila, maging kay Sister Nicole Calos ng Tondo, Manila. Ang kanyang mga pagtatrabaho at paglilingkod ay lagi mong ipaparanas ang iyong kabutihan. Kay Aniceto Lopez, tulungan mo po siya, Panginoon. Kay Army Lopez, lagi mong bibigyan ng kalakasan. At kung dumating man ang mga pangailangan nila, ikaw po ang Diyos na nagbibigay, nagpupuno. Hallelujah. Kay Leonora Lim, ingatan mo po, Panginoon. Kay Sister Eden Joseph, hallelujah. Salamat po. At tulungan mo po ang aming mga kababayan. Kay Tatay Arturo Baldovino, lagi mo siyang palakasin, lagi mong pagtibayin at ilalayo mo sa lahat ng gawa ng masama. Kasama ng pamilya Saet, kay Sister Gina, hallelujah. Kay Pastor Lori Cabantog sa dako ng Antipolo City, lagi mo siyang ipagtagumpay sa kanyang mga pangangasiwa, paghayo at pangangaral. Lalo na sa kanyang pangangaral din sa prayer power. Ang kanyang pagsasalita ay lagi mong bibigyan ng pagtatagumpay upang marami pang mga tao ang maligtas. Hallelujah. Salamat po, Panginoon. Napakabuti mo sa amin. Pagpalain mo po si Brother Rafi Gamilak. Hallelujah. Gayon din kay Wilmy Aglibut. Tulungan mo ang kanyang anak ng kanyang kaibigan na si Baby Benji na ngayon ay nasa ospital dahil pabalik-balik ang kanyang lagnat. Panginoon, dalawin mo po siya doon at maramdaman ni Baby Benji ang iyong pagpapagaling. Nananampalataya kami na sila'y aalis ng ospital na malakas at may buhay ang batang ito. Hallelujah, hallelujah. Kay Renza Antonio, kay Sister Dal Velasquez, lagi mo pong lilingapin ang kanilang paglilingkod. Kay Sister Vilma Lakasan Dile, hallelujah. Ipagtatagumpay mo, Panginoon, na sa mga pagsubok, ikaw po ang laging magbibigay ng solusyon. Hallelujah. Ingatan mo po si Hannah, gayon din kay Sister Login Lizardo. Pagalingin mo ang kanyang karamdaman. Ang sakit sa puso, ang diabetes ng kanyang asawa, Panginoon. Maghihimala ka. Ikaw ang aming dakilang manggagamot. Hallelujah, hallelujah. Salamat po. Tulungan mo po si Eva Valdez, kay Brother Ray Bukag, o anuman ang kanilang mga sakit. Pagalingin mo po sila. In the name of Jesus. Kay Sister Belen Alejandro, kay Sister Janet Abad, salamat, Panginoon. Sa iyong mga salita, kami ay tumitibay, lumalakas. Kay Brother Isidrica Blanca ng Lucena City, ingatan mo po, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Salamat po sapagkat pinagtagumpay mo si Sister Belen Alejandro sa kanyang operasyon at kinasangkapan mo ang mga doktor, ang mga nurse na nag-opera sa kanya. Napakabuti mo. Ang dalangin namin, Panginoon, ay mabilis na recovery ang ipagkaloob mo sa kanya. Ingatan mo rin po si Jenny. Ikaw po, Panginoon, ang maggabay
patungo sa kanilang paglalakbay, sa kanilang church anniversary, sa Taichung lokal, sa dako ng Taiwan. Ngayon pa lang, Panginoon, nananampalataya kami na pinagtagumpay mo ang kanilang church anniversary. Hahawiin mo ang mga masama sa kanilang daraanan. Hallelujah! Hallelujah! Tulungan mo po, Panginoon, maging si James Palaganas. Ikaw po ang magbibigay sa kanya ng kalakasan kasama ng kanyang buong pamilya. Hallelujah! Gayon din po, inalapit namin sa iyo si Brother Emilio Herrera, kay Sister Marites del Rosario. Tulungan mo po sila, maging ang amin pong pagnanasa kay Mami Melanie Samonte. Pagalingin mo ang kanyang sakit. Maging kay Sister Eileen Mabasa. Tulungan mo na laging ikaw ang magbibigay ng kalakasan. Hallelujah! Sa mga parent namin ito na sa dako ng Ilocos Sur, lagi mo silang bibigyan ng katatagan ng kanilang pananampalataya na ikaw ang Diyos, ang dakilang manggagamot. Sinasabi mo na kung kami maglilingkod sa iyo, aalisin mo ang mga sakit sa gitna namin. Kaya po pagalingin mo ang mag-asawang ito na Sister Melanie Samonte. Hallelujah! Hallelujah! Kay Sister Serelina Angeles, lagi mong gagabayan. Kay Sister Amor Espanyola, hallelujah! O salamat po. At lagi nilang nararanasan na ikaw ay hindi liko upang limutin ang iyong mga gawa sa kanilang mga paglilingkod sa iyo. Kay Jocelyn, tulungan mo po si Pastor Benchi Credo sa dako ng Igig, Cagayan. Lagi mo siyang bibigyan ng kalakasan sa kanyang mga pangangaral. Nawa, Panginoon, ipasumpong mo ang mga tupa, ang mga kaluluwa upang sila'y magkaroon ng kaligtasan. Hallelujah! Pagalingin mo po si Elder Denia Sonyo. Sawayin mo, Panginoon, ang ubo, ang hapo. Hallelujah! In the name of Jesus. Hallelujah! Salamat po kay Brother Paul Facun. Lagi mo siyang gagabayan kasama ng kanyang asawa at mga anak, sila Star. Gabayan mo po at palakasin. Tulungan mo si Brother Richard, maging Sister Diane Daguro. Iingatan mo po sila, Panginoon. Complete healing po ang aming pagnanasa sa kanila. Oh, hallelujah! Sister Tessie Cabarubias, lagi mo pong gagabayan, Panginoon. Maging ang amin pong dalangin kay Jovelyn de los Santos, ang kanyang unspoken prayer request ay tutugunin mo. Hallelujah! Kay Sister Claire Biyahe, kay Sister Nimpa Hafala, naway mabilis ang kanilang paggaling. Opo, kami umaasa at nagtitiwala sa iyo na kung kami ay nananalangin, ikaw, Panginoon, ay nakikinig sa amin. Hallelujah! Hallelujah! Lingapin mo rin po, Panginoon, ang mga kapatid at ang pangangaral sa Igig Market na lagi mo silang ipagtagumpay sa mga nagtitinda, Panginoon, sa kanilang pakikinig ng iyong mga salita. Sila'y maaakay sa tunay na paglilingkod. Hallelujah! Hallelujah! Pinupuri ka namin, Panginoon. Gayon din, nilalapit po namin sa iyo ang kahilingan po ni Tatay Alfredo Calicdan. Siya po ay stroke patient. Panginoon, kahabagan mo po siya. Maghimala ka sa kanya. Naway makalakad na siya ng maayos. Ang kanyang pagtitig ng gamot at pagtitherapy ay lingapin mo, Panginoon. Hallelujah! Hallelujah! Pagalingin mo po maging si Nanay Flor. Hallelujah! Hallelujah! Salamat po, Panginoon. Tulungan mo rin po na ang aming pong pagnanasa ay para kay Sister Marisa Ramirez.
Lagi mo siyang gabayan at ingatan. Hallelujah. Ilalayo mo sa lahat ng gawa ng masama. Gayun din, ilalapit po namin sa iyo, Panginoon, kay Sister Eva Gaspar. Tulungan mo ang naway mawala ang paninikip ng kanyang dibdib at panghihina ng kanyang katawan. Walang imposible sa iyo, Panginoon. Pagalingin mo po siya. In the name of Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Tulungan mo rin po si Jel para sa kanyang tatay na si Henry Tampok. Sawayin mong sakit, sawayin mong trangkaso. O Panginoon, pagalingin mo po siya. Hallelujah. Hallelujah. Gayun din po inalapit namin sa iyo si Brother Antonio Lacar. Ikaw po ang laging magbigay ng kalakasan. Sawayin mo ang arthritis, ang diabetes. In the name of Jesus, ang sakit sa puso at high blood. Oh, hallelujah. Kami po ay nananampalataya. Ikaw ang Diyos na makapangyarihan. Walang imposible sa iyo. Gayon din kay Susalin Lacar. Lagi mo po silang gagabayan. At nawa, Panginoon, iligtas mo at lubos mong pagalingin. Kay Sister Josie Alindayo, tulungan mo na ingatan po sila. At nawa sa kanilang pagpunta sa bahay dalanginan, sa simbahan sa araw ng bukas, ay ipagtagumpay mo. Kay Roselyn Deliso at Di Waralem, Oramel, Panginoon, tulungan mo po sila. Hallelujah. Ikaw po ang magpagaling sa kanila. Ilayo mo, Panginoon, sa mga karamdaman. Sila po'y nag-positive sa COVID, ngunit nananampalataya kami na ikaw ang magpapalakas ng kanilang immune system. Hallelujah. At magiging negative po ang kanilang result at lubos mo silang pagagalingin. In the name of Jesus. Hallelujah. Gayun din po, ingatan mo at pagpalain ang aming mga kababayan kay Brother Danny Ray Ancheta. Lagi mo siyang palakasin, Panginoon. Ano man ang kanyang mga pangailangan sa buhay, ikaw po ang maglalaan ng tagumpay. Lagi siyang umasa sa iyo at huwag mag-alinlangan sa iyong mga pangako. Hallelujah, hallelujah. Tulungan mo, Panginoon, maging ang amin pong kahilingan para sa pamilya Lahin, pamilya Villa Florentino sa dako ng Nueva Vizcaya. Ingatan mo, Panginoon. Pagalingin mo po kay Jacinia, Jeriel, Jim, kay Kelly. Sawayin mo ang lagnat at ubo sa kanyang ate Lilian. Panginoon, na may cervical cancer na stage 3, hipuin mo at alisin mo ang kanyang cancer sa pangalan ni Jesus sa taga Nazaret. Hallelujah, hallelujah. Salamat at ikaw, Panginoon, ay nakikinig sa amin. Gayon din po, inilapit namin sa iyo si Joanne sa dako ng Kawayan, Isabela. Sa kanyang mga pagsubok at suliranin sa buhay, tulungan mo po siya. Huwag mo po siyang pababayaan. Bigyan mo siya, Panginoon, ng katatagan, ng pananampalataya, at ipagtagumpay mo sa kanyang buhay. Hallelujah. Pagalingin mo rin po, Panginoon, ang aming pong texter. Ikaw po ang magpagaling. Nawa ay mawala ang kanyang sakit sa paa at ang kanyang cyst sa ovary. Hallelujah. Tunawin mo in the name of Jesus. Ingatan mo po, Panginoon, ang pamilya Bueno, ang pamilya Balukas. Sasawayin mo ang lahat ng gawa ng masama. Hallelujah, hallelujah. Gayon din po, hinalapit namin sa iyo, Sister Nancy Pascua. Ikaw po ang Diyos na magpagaling sa kanya. Kay Nanay Feli Pascual, ang kanyang sakit sa puso at sakit sa tiyan. Hallelujah, Panginoon. Iligtas mo po siya at lubos mong pagalingin.
maranasan niya na merong Diyos na nagpapagaling at nagbibigay ng himala. At sa kanyang paggaling, Panginoon, ang kanyang buhay ay laging ipaglingkod sa iyo. Hallelujah, hallelujah. Pagalingin mo ang anak ni Sister Gina Said. Oh, hallelujah. Lagi mong ipagtatagumpay ang kanyang buhay in the name of Jesus. Kay Brother Silvestre Ablasa ng Cabarugis Quirino, Panginoon, siya po'y 5 taon ng bedridden sa kanyang pagdulot ng kanyang pagka-stroke. O mahabag ka, Panginoon. Nananampalataya kami na sa iyong mga pangako, ikaw po ang kayang magbigay ng lunas. Hipuin mo ang kanyang katawan. Kaya mong ibalik sa ayos ito. Ang mga mga ugat, Panginoon, ay alisin mo at padaluin mo muli ang dugo, Panginoon, sa kanyang katawan upang siya'y lumakas. Hallelujah. Kay Brother Ariel de la Cruz, ikaw po, Panginoon, ang magbigay ng kalakasan ng kanyang katawan. Pagalingin mo ang kanyang asawa na ngayon ay nilalagnat. Hallelujah, hallelujah. Lilingapin mo po sila. Tulungan mo rin po, Panginoon, ang pamilya ni Genoveva Yugo. Salamat, Panginoon, sapagkat sa araw-araw nilang pakikinig ng iyong mga salita, tumitibay ang kanilang pananampalataya na kung dumating man ng mga karamdaman, nananampalataya kami na ikaw ang laging nagbibigay ng kagalingan. Hallelujah. Kay Isabel, maawa ka sa kanyang asawa na nahihirapan dulot ng kanyang karamdaman. Panginoon, iligtas mo po siya. Hallelujah, hallelujah. Tulungan mo rin po si Juliet Pascua. Naway pagalingin mo ang kanyang sakit. Kay Eddie Espanueva, pagalingin mo po ang trangkaso, ang sipo ng ubo. Hallelujah, hallelujah. Gayon din po, ilapit namin sa iyo si Teresita. Siya po'y nangihina, nahihilo at masakit ang ulo. Ang kanyang kailangan, Panginoon, ang iyong kalakasan. Hallelujah. Gayon din ang kanyang mga kapatid at mga pamangkin na may ubo at sipon. O sa gabing ito, Panginoon, maranasan nila ang iyong mayamang pagpapagaling. Huwag mo silang pababayaan. Hallelujah. Lingapin mo rin po si Brother Dwayne Tarayaw sa dako ng Alicia. Pagpalain mo po maging si Sister Lita, sasawayin mo, Panginoon, ng mga sakit. In the name of Jesus, gagabayan mo ang pamilya Tarayaw, Mamuwag, Aison, Bantat, Gabuat. Ililigtas mo sila, Panginoon. Hallelujah, hallelujah. Gayon din po ang aming dalangin para po sa minamahal na Bishop Reynald Sulayaw. Lagi mong ipagtatagumpay ang kanyang mga pangaral sa telebisyon. Hallelujah. Sa kanyang nasasakupang lugar, ikaw po ang magbibigay ng kaisipan ng mga plano upang higit na isulong ang iyong gawain. Ilalayo mo siya, Panginoon, sa lahat ng masama. Pagpapalain po kasama ni Presbyter Yoli Sulayaw. Gagabayin po sila kasama ng kanyang mga anak. Hallelujah, hallelujah. Pinupuri ka namin, Panginoon, at pinapasalamatan. Ngayon din po ang amin pong mga DepEd official sa dakong ito ng Santiago City. Gabayan mo po si Ma'am Cherry Ramos, Ma'am Rosalia Gutierrez, Ma'am Janet Bautista, kay Sir Pronda. Tulungan mo po sila na lagi mong bigyan ng karunungan upang ipagtagumpay sa kanilang mga pangasiwa sa DepEd. Hallelujah. Gayon din po ang mga karamdaman nila ay hawiin mo at maranasan nila ang iyong mayamang kagalingan. Hallelujah. Ang pamilya Spalding at Baldo,
Gagabayan mo, Panginoon. Pagalingin mo po si Sister Ludi. Hahawiin mo ang kanyang karamdaman. Ingatan mo si Brother Ariel sa dakod ng Qatar. Oh, hallelujah. Gabayan mo rin po si Brother Eduardo, Sister Belen at Sister Mitch Palaganas. Hallelujah. Kay Sister May at Christian Dacer, ipagtatagumpay mo sila. Kay Liniel Misha, iingatan mo po. Hallelujah. Gayon din kay Jobelin Domingo. Ang amin pong dalangin, Panginoon, ay lagi mo silang bigyan ng kalusugan. Hallelujah. Ingatan mo. Salamat po. Ito po ang aming samo at dalangin sa matamis na pangalan ng aming Panginoong Jesus at Haring darating. Amen and amen. Purihin po ang ating Panginoon. Salamat sa Diyos sapagkat tinugon niya ang ating mga dalangin. Ang kanyang mga mata ay nakatitig sa atin. Ang kanyang tenga ay nakakiling sa atin. Salamat. At merong Diyos na nariyan upang tayo ay matanggap natin ang ating mga hinihiling sa ating Panginoon. Glory to God. Basahin po natin ang answered prayer mula po kay Sister Jobelin. Mapagpalang gabi po, answered prayer po. Salamat sa ating Panginoong Diyos na dakilang manggagamot na ang karamdaman ng aking mga anak ay gumaling na. Salamat sa Diyos na laging nagbibigay ng lakas at malusog na pangangatawan sa aking mga anak. Ang nawa kay Baby RJ na lagi niyang ingatan, purihin at pasalamatan ang Panginoon. Amen. Glory to God. Maging kay Sister Marisa Ramirez, ang kanya pong answered prayer ay para kay Baby JR. Kay buti ng Diyos, salamat sa prayer. Glory to God sapagkat siya po ay gumaling na. Hallelujah. Tunay na ang Panginoon ay dakilang manggagamot. Kaya ano man ang ating mga karamdaman at sakit, ito man ay sa ating pisikal na pangatawan, gayon din sa ating pong mga kaibigan at kapatid na dumaranas ng mga stress, ng mga anxiety of depression. Alam natin na tayo ay pagagalingin ng Panginoon. Glory to God. Kaya kanina po ay nakadalaw din kami kila Sister Debra Lee Echabe dyan po sa Bagnos, Alicia. At nananampalataya tayo na anuman ang kanilang hinaharap na pagsubok, lagi silang panatag dahil merong Diyos na nariyan. Lord to God. Purihin ang ating Panginoon. Batiin po natin ang ating mga Facebook Live viewers. Sila Sister Rodeline Galut, kay Tomas Sografos, kay Sister Maria Santa Maria, Sister Rhea Hilario, Sister Merby Gameng, kay Justin Makapag-aal sa dako ng Madela Lokal, kay Lee Lopez, kay Brother Ray Serbo, kay Sister Obit Asya, sa dako po yan ng Tansa Cavite, ang Asya family, kasama ni Nanay Nati at kay Sister Leonie. Glory to God, sa mapagpalang gabi po. Kay Japs Abelino, Ella Makatangay, Joylyn de los Santos, Mary Joy Mendoza, kay Sister Imelda Cabaro, kay Lorely Zonyo, Stephanie Bertudazo, kay Sister Eileen Carbonel at Eva Valdez. At sa atin po mga masugid na tagapakinig ng programang ito, simula umaga hanggang gabi ay kasama namin kayo. Salamat at lubos na tayo ay pinapalakas ng ating Panginoon. At sa ating mga kahilingan, nananampalataya tayo na merong katugunan. Glory to God. Muli ako po nakasama niyo sa gabing ito.
Brother Michael Palaganas. Ingatan tayo ng Panginoon sa ating mga pagtulog at sa araw ng bukas. Nawa ay tayo bigyan ng lakas at buhay upang ating buhay ay may paglingkod natin sa Panginoon dahil bukas po ay araw ng Panginoon. Huwag tayong mawawala, huwag tayong absent sa kanyang gawain. Glory to God. Purihin ang ating Panginoon. Sa inyo po nagiliw naming taga-subaybay. Kami po ay nagsasagawa ng free home Bible study at counseling. Tumawag lamang po o mag-text sa aming mga text lines. Para po sa Smart, Talk and Text, and Sun Cellular subscribers, 0918-389-4144. At para naman po sa Globe or Touch Mobile subscribers, 0917-327-1962. At kayo po ay aming malugod na paglilingkuran.